pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. Pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw na ito, mahal Panginoon. Bapulat sa pandalangin aming ginagamit ng mga Evangelista Will Estrada Almeida. Aming po mga minamal na mga manggagawa, may kami kapatawaran. Sa mo kami nasupon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo naman tignan namin ang pagkakasala ko din puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pag-aaral ng mga salita. Lagsan mo yung salita patabang lingkod sa ganang akin. Wala pa kong magagawa. Basahan lamang. Alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo daluyang pagpapalang espiritual sa aming pumamami na kapatid sa dako ito. Lalo ang pumamami naman ng mga bisita. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, mga antok ay committing us out and the mighty Jesus is out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. Today nga po mga minal tayo po sa lubos na pinagpala, mga minamahal. Amen. Grabe ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Grabe. Amen. And now is the time for us to listen. Ating pakinggan ang mensahe ng ating malapay ng pampulat sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako buwabat sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon, ang Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa may San Carlos City, Pangasinan. At yung pinanguna po natin mga ginagalang minamalibang lista ang ating pong beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. At sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook and YouTube live streaming po natin ay mag-antabay lamang po kayo at magpatuloy sapagkat tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating pong mga beloved elders, nakasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin din pong gustong batiin, siyempre, ng happy birthday ang ating beloved parents in the Lord, ating mahal pastor, beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Happy birthday po, maging sa kanyang mahal na anak, the only son, ating beloved minister Wilde James Almeida. Ay talagang tayo po'y nagagalak mga minamahal na ating nakakasama kanyang yung mga turot aral ni Juan na ating mga pastor ay talagang ating tinatama sa mga pagpapala hanggang sa mga oras na ito. Amen? Kunin na po natin mga minamahal yung ating po mga Biblia sapagkat napakabilis ng oras. 3:30 na. Amen. At ano bang kalooban ng ating mahal na Panginoon? Ito'y series ng ating pong napag-aaral mula nung linggo pa. Dahil napakahalaga, hindi natin alam mga minamahal kasama natin ngayon. Bukas, mamaya, hindi natin alam ang mga palaso ng kaaway. Amen? Yun po yung ating aaralan, hinihimay-himay natin. And even during the overnight, kung tayo po nakadalo, kaya dalo tayo mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo, upang tayo po lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin ng talatang ito dito sa Santiago, ang kabanata ay 4, talatay 14. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, talatay 14. Kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas, ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating munang pamagatan yung ating pong pag-aaralan, the urgency status of the vapor. Pag sinabi natin vapor, tayo daw sinabi hamog. Ang sa Tagalog niyan, ang madali ang gampanin ng isang hamog. Sapagkat ang ating pong buhay, mga minamahal, ikinumpara sa isang hamog, vapor, na nandyan ngayon, maya wala na. Lahat magsabi, Amen. Praise the Lord. Amen. Totoo po yun, mga minamahal.
At yan po mga minamahal ang sa ating pong pag-aaralan ngayon, ating napagtunan na grabe mga aral na ating na pag-aralan in series teachings natin. Ngayon gusto kong i-focus natin yung ating pong ating mga isipan at unawa. Bakit? Ano ba ang urgency na dapat gawin ng mga taong tulad mo at tulad ko na napakaliit pala ng oras na meron tayo dito sa mundong ito? Amen? And some of us mga minamahal, talagang kung titignan natin, sabi nila, let's enjoy life. Amen? Pero ano ba talaga ang dapat mong ginagawa bilang isang tinawag ng Diyos? Amen? Pinagpala ng mahal na Panginoon, nakatanggap ng mga himalat, grabing mga mensahe galing sa mahal na Panginoon. Ano dapat gampanin mo? Ako'y naniniwala na tayo tinawag ng Diyos para lamang maupo sa gilid. At magsabing Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang una-una nating nangyayari mga minamahal, we live in a world paralyzed by fear of the future. Tayo daw po ay namumuhay ngayon sa mundong para bang nakatigil lang tayo dahil hindi natin alam ang kinabukasan. Amen? No one knows the future. Sabi nga, kaya ang tawag natin sa economic analyst natin, ang mundo daw ay parang we are living in a VUCA world. V-U-C-A. Pag sinabing VUCA, volatile, pabago-bago, hindi natin alam bukas. Uncertain, hindi tiyak. C is complex, napaka-broad, hindi mo may paliwanag basta-basta. And ambiguity, di malinaw, malabo ang, hindi mo alam talaga kung paano gagawin. So, anong gagawin mo bilang Kristiyano? Yan ang dahilan kung bakit mga minamahal, ang taong katabi mo ngayon, sabi ng ating mga mangangaral, ay nandyan, pero hindi mo alam bukas, wala na pala. Amen? Iba na naman. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung titignan natin mga minamahal, yung chaos na nangyayari ngayon sa mundo, yung ating mga kaguluhan, amen? Na even we see yung mga mangangaral natin na akala natin mga matatagal na at isa nating masasabi nating foundation faith is very strong. Ngayon, makikita mo, wala na. Kaya sinabihan tayo minsan na pinangaralan tayo mga minamahal, huwag mag-isip na tayo nakatayo, baka tayo mabuwal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And the rumors of wars na ating naririnig, yung pestilences na ating napapakinggan mga minamahal sa mga news, yung ating pong mga tagutom, maging sa mga lindol, calamities na nangyayari. These are the signs na malapit nang bumalik ang ating mahal na Panginoon. Amen. Last Sunday's meeting ng ating mga ginagamit ng ating kabagan na malapay sa ubasa ng ating mahal na Panginoon. Pinakita sa atin, kano natin, what will happen pagdating sa rapture of the church? Akala natin mga minamalay para lang mayroong magra-rapture na, hindi kaya ready na tayo, ayusin na natin. Hindi ganoon mga minamahal. Ang iba naglalagatik, wala na. Kasi ang sinasabi ng Biblia, in a twinkle of an eye, kung paano ka kumanon, yun lang. Ganong kabilis mga minamahal. Kaya dapat daw ang mga tao ay dapat maging handa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And seeing all this, mga minamahal, isang bagay ang isang sigurado. Sa bawat kalamidad, sa bawat gera, sa bawat mga napapahamak ng mga tao, maraming tao ang namamatay without knowing the truth about Jesus. Maraming tao, mga minamahal, ang namamatay na hindi nila napatunayan ng Diyos ay nagpapatawad, ng Diyos ay mapagmahal, ng Diyos ay may kapangyarihan magpagaling because of akala natin walang urgency ang iyong pagkatawag, ang aking pagkatawag. Amen? Amen? At ang natural human response natin, mga minamahal, either tayo magtago, wala naman akong magagawa eh. Hindi ko naman pwedeng baguhin yung mga economic inflation problem. Hindi ko naman magtatago na lang tayo. Hayaan na lang natin. And the other one is complacency. Amen? Hayaan ko na lang. Saka na lang ako magpapakainit kapag malapit nang dumating ang mahal na Panginoon. Hello? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, katulad mo lang ay isang singaw.
Ano ang pinagmamalaki mong saka na lang ako maglilingkod at magpapakainit? Amen? Pag sinabing singaw, nandyan ngayon, maya-maya wala na yan. Hindi sasabihin mo, saka na lang ako magpapakainit. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng James 4:14, what is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Patuto ng ating beloved Lord and preacher. Pumunta lang ng Surigao, may minutos, gawin. Hindi mo akalain, biglang kumuha lang ng kotse, tinamaan ng paa. Kita niyo mga minamahal. Ngunit masaya nga tayo. Nakauwi siya. At least buhay. Pero ika-ika. Pero masama, ang maganda, kasama pa rin natin siya. Buhay, pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagkukwentuhan kami, grabe, kabuti ang mahal na Panginoon. Kung talaga tustusin yan, mga bali yan, paano yan? Dahil ang lakas, napakabilis. Pero sabi nga, di ba, ang palaso ng kaaway, binibitawan ng palaso. Amen? Ang kabutihan lang, ang kainaman lang natin, mga minamal, mayroong anghel na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang iyong panglingkod, mga minamal, last December 31, dumalo pa kami, Miyerkules. Amen? Bakasyon nga. Hindi mo, pauwi na lang kami, kunin ko lang yung motor na meron. Banggain ka ng lasing, naiwan ako, tumama ang ulo ko sa kalsada, bagsak ako, tumilapon ng motor. Pero nung ipacheck namin, mga minamahal, kabang malapay noon, walang anumang fracture, walang anumang damage sa ulo. Amen? Kapag kung titingnan niyo yung motor, mga minamahal, ganyan lang kadangkal lang, tatamaan ang aking tuhod. Sa ganung lakas na yun, siguradong hindi ako makalakad. Grabe. Pero mabuti ang Diyos. Napakabuti at makapangyarihan. Kayang mag-ingat ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nangyari yun at walang Diyos na nag-ingat, mga minamahal, marami tayong tanong sa ating sarili. Sana naglingkod na ako. Sana nagpakainit na ako. Sana hindi ko na ginawang bagay na ito. Pagkatandaan po natin, ang buhay natin ay napakaigsi lamang. Amen? Amen? Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Lahat ng tao po ay may rason kung bakit tayo tinawag ng ating mahal na Panginoon. May purpose kung bakit tayo tinawag. Ang ilan, sinasabi natin, di ba? To obey the Lord. Amen? Matakot sa Kanya. Pero series of verses magsasabi, mga minamahal, unang-una, atin munang basahin. Deuteronomio, Kabanata 7, talata 6. Pakibilisan natin. Amen? Basahin natin, mga minamahal. Aklat po ng Deuteronomio, Kabanata 6, talata 7, talata 6. Ito pong nakasulat. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya pala tayo tinawag, mga minamahal. Tandaan nyo, lahat ng tao inilikha ng Diyos, pero hindi lahat pinili ng Diyos. Amen? Amen. Sabi ng John, sabi dyan, lahat na tumaganggap lang kay Kristo, sila ang pinagkalubang maging tunay na anak ng Diyos. Amen. Pero sabi na, pagya ka tinawag, ikaw at ako, mga minamahal. Sabi nag-uusap nga kami ng ating beloved elder kanina, si Judas kaya? Amen? Kung si Judas kaya ay hindi nagpakamatay, ligtas kaya? Sabi ko lang, simple lang, may mga taong talagang nakatalaga para sa kapahamakan. Amen? Dahil kung hindi rin ginawa ni Judas yun, hindi naman magaganap yung kaligtasan. Kasama siya sa programa ng mahal na Panginoon. Kaya huwag mo na pang hinayangan. Ang pasalamatan mo, napabilang tayo sa pinili ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya dapat, ang ilan mga minamahal, akala nila, basta-basta lang yung pagiging anak ng Diyos. Kaya, they throw it away. Kunting tisod, iniiwanan nilang paglilingkod. Kunting sakripisyo sila na napahiya, iniiwanan nilang paglilingkod. Bumababa sa kanilang katawagan, iniiwanan ng mahal na Panginoon. They don't know, mga minamahal, na out of millions and millions of people, isa tayo sa kinahabagan ng Diyos. Amen? Hindi lahat. Maraming may gusto man sila kahabangan, pero hindi sila kinahabagan pa ng mahal na Panginoon.
Amen. Kaya kung sinabing kinahabagan pa, dahil hindi, natuloy-tuloy pa yan. Maaring darating ang panahon, sila pa yung dumating. Pero ngayon, nandito, ini-enjoy na natin ito. Huwag mo nang pabayaang mawala pa sa iyo ang pagpapalang ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talatang ating nabasa, tinawag tayo para ipakita ang kanyang pagmamahal at habag sa atin. Amen? Paano na sa ganun tayo, mga minamahal, na tinawag ng Diyos, sasabihin mo, mahal na Panginoon, thank you for your love. Thank you for your mercy. Dahil alam kong naligtas ako, hindi dahil sa ako'y masasabing magaling o mabait na tao. Dahil hindi sa anumang gawa, kaya ako niligtas. Kundi kinahabagan ako ng ating mahal na Panginoon. Ganon din tayo, mga minamahal, to show His love and mercy. Anong sinabi ng pangalawang talata, mga Efeso, Kabanata 1, talata 4, kindly. Amen. Lahat po muna nang hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Ephesians chapter 1, verse 2. Ganito po ang pagkasabi, ayon sa pagkapili niya sa atin, sa Kanya bago itinatag ang sanglibutan, upang tayo'y maging mga banal sa mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Amen. Pinili tayo para maging banal. Pag sinabing banal, mga minamahal, ang definition ng holiness ay malayo ka sa kasalanan. Amen. Hindi porket mahaba lang ang damit mo, banal ka na. Hindi ganon. Yun ay bunga lang yan. Yung banal, ganun ka, pag banal ka na, hindi lang yan. Bunga lang yun ng kabanalan. Isa sa mga bunga ng kabanalan. Amen? Pero ang main meaning ng kabanalan, mga minamahal, ay malayo ka sa paggawa ng kasalanan. Dati kang mamamatay tao, inaayawan mo na pumatay dahil hindi yan ang kalooban ng Diyos. Nanatili na sa iyo ang mahal na Panginoong Hesus. Dati na puro takot, puro galit ang nasa puso mo ngayon. Pag-ibig na dahil nandyan ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niya, before the foundation of the world, pinili ka para maging banal. So, huwag na huwag kang lalabas, kapatid, para mamantsahan lamang ang pangalan ng Diyos. Kaya tayo mga minamahal, nakikita natin, mainit tayo dito pagdating sa labas, kung minsan nakikita naka-spaghetti, gumagawa tayo, same what the world is doing. We should not. Amen? Dapat daw mga minamahal, tayo po'y humiwalay. Ipakita natin kung ano ang tamang gawin ng isang tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pangatlo, mga minamahal, ang sabi ng John chapter 15, verse 16, kindly. Ang Ebanghelyo ayon kay Juan, dito po sa Kapitulo 15, talata 16. Ako hindi niyo hinirang, ngunit kayo hinirang ko. At akin kayong inihalal upang kayo magsiayon at magsipagbunga. At upang manatili ang iyong bunga, upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Take note, sabi ng talata, hindi niyo ako pinili, pero kayo ang aking pinili. Kaya wala may pagmalaki ang tao. Amen? Yung the fact na ikaw ay dumating dito ngayon, hindi ibig sabihin yan, mga minamahal, ay ginusto ko kasi. Hindi ka lalapit dito kung hindi ka tinawag ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kasi even from the very start, you're already hearing the Word of God. But you did not give at time. Hindi mo binigyan ng oras. Dahil hindi ka pa tinawag ng Diyos. Isang araw, dumating sa iyong karamdaman. Amen? Dati wala kang malaki kundi pera mo, network, yung knowledge na meron ka, profession na meron ka. But in one day, makita mo lahat ng pala walang silbi. Then that time came na sinasabi mo, nasaan kaya yung sinabi ng lumabas na nag-sounding? Na anumang karamdaman ko, pag lumapit ako, pagagalingin ako ng Diyos. Sino kaya ang Diyos na yan? That curiosity, mga minamahal, hindi yan darating sa iyo kung hindi ka kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At the other thing is, once nalaman mo yun, mga minamahal, sabi niyan, kayo ay tinawag para magsipagbunga. Meaning to say, yung natanggap na kaligtasan, dapat ibabahagi mo yan sa iba. Hindi ka po pwedeng uupo lang diyan. Amen? Amen? Sapagkat kailangan, mga minamahal, maipakita mo, mga minamahal, na yung mga bagay na nangyari sa iyo ay yan ang isang mga bagay na dahilan lamang para ikaw ay lumapit sa mahal na Panginoon. The trials of this end time,
Hindi ito signal para tayo ay umatras. Kundi ito po mga minamahal, these are the trumpet blast to awake us. Ito yung mga tunog ng trumpeta na magsasabing, brother, tama na muna yung mga tampo-tampo na yan. Sister, tama na muna yung kamamarites na yan. Magpakainit na tayo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! These things na nangyayari, mga minamahal, ay ibig sabihin, hindi ito para ikaw ay manlupaypay. Dapat kapag nakikita mo ang mga bagay na yan, because Bible already is telling us that even before the time it came, mga dumating ang mga bagay na yan, alam na nasa Biblia na yan. Amen? Pero bakit parang manghang-mangha tayo? Amen? Hindi ka dapat namamangha. Kapag nakikita mo yan, ang reaksyon na dapat makita siya hindi pagkamangha, kundi dapat ikaw ay magpakainit dahil nalalaman mo, papalapit na nga ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng 1 Peter chapter 2 verse 9? Kindly, tayo yung una mga minamahal para ipakita ang kanyang pagmamahal. Pangalawa, para maging tayo banal. Pangatlo ay magkapagbunga. Itong pang-apat mga minamahal dahilan kung bakit tayo tinawag. Kylie. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 2, talata 9, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi diyan, you are chosen generation, royal priesthood, holy nation, peculiar people, that you should show forth the praises of Him who hath called you. Tinawag pala tayo mga minamahal, hindi para manatili sa bahay. Tinawag tayo para magpuri sa Diyos. Tinawag tayo para lalakad ka at ihayag mo ang kapurihan ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal gumagana ng bahay, hindi natin alam what is tomorrow. Ating mga kapatid, glory to God lang mga minamahal. Nung bata mga minamahal, ating mga kapatid, blood preacher, na bubugoy-bugoy, children's choir. Pero hindi mo makalain mo isang araw, makita mo na lang, balik-balikan, Paris, Spain. Minsan pumunta ako ng Paris, magkikita kami dun sa Paris. May ginagamit naman na Panginoon, lipat ng eroplano para magkaroon ng pangangaral na salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ibig sabihin, grabe, luwag ng plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang problema lang, ayaw nating ibigay ang opportunity para sa mahal na Panginoon. Tayo pa rin ang nasusunod. Hindi ko kaya yung mahal na Panginoon. Hintayin pa ba natin mga minamahal na magkaketong kamay natin para patunayan ng Diyos na sino bang nagbigay ng kamay, sino nagbigay ng dila, sino nagbigay ng mga mata? Na sinabi ng kagayang ginawa ni Moses mga minamahal. Huwag na natin hintayin yun. Ang kailangan lang natin mga minamahal, magpasakop tayo at magpagamit sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo ay mga singaw o vapor, kung tayo ay mga hamog na maikli na lang ang oras, ano ang dapat nating gawin? Ang sabi diyan, let us wake up from the spiritual slumber. Gumising na daw tayo sa pagkakatulog, mga minamahal. Ang ginagawa ng diablo ngayon, mga minamahal, kaaway ng mahal na Panginoon, ay ang gawin niya, dahil malapit ng kanyang oras, patulugin ang iglesia ng Diyos. Amen? Anong ibig sabihin pagpatulugin mga minamahal? Maraming distraction. Imbis magpapalilingkod ka na ng todo, problema mo, wala kang kakainin mamaya. Kaya hindi ka makapag-concentrate. Amen? Kapag ikaw ay gusto mo sana maglingkod ng diretsyo, wala kang trabaho, wala kang gagastusin, ang dami mong pinoproblema. These are the distraction, mga minamahal. Pero anong sinabi ng mga sa pangaral sa pagbibigay? Kung ikaw ay nagkakaroon ng problema, lalo ka magpakainit. Dahil ang tangi mo pag-asa para makalaya dyan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang problema mga minamahal, ang tao, they take God for granted. Mga minamahal.
Ginagawa lang muna nila lahat ang kaya nang gawin. Kapag wala na sila magawa, sakalang lumalapit sa Diyos. Amen. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, habang hawak mo pa ang kalakasan, maglingkod ka na sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ipakita mo na, ipagpasalamat mo na kung anong meron ka. Sapagat yan, sabi nga masasabi mong pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Distraction, less time for prayer. Amen. Ang Kristiyano, mga minamahal, some of the Christians, medyo tamad ng manalangin, nakakalimutan ng manalangin. Amen? Niluloko-loko nga natin. Kapag tayo nanalangin, taas na lang ng kamay. Pero sa tulad, hindi ka nanalangin. Umaming ka man at hindi, nalalaman niya ng Diyos. Closing prayer, opening prayer tayo. Naalala ko noon, nang nandun pa tayo sa Bonifacio, bago kakain. Di kain muna bago kumain. Tapos ang ginawa, may mga luko-luko, mga kabataan na mga worker, mga bata na inalagaan. Yung isa natin kapatid worker, gawin siya, nalangin. Nung nakita niyang kinukuha yung kanyang pagkain, ulam ko yan, nananalangin, pero ulam ko yan. Ibig sabihin, mga mina, itinaas lang natin ang kamay natin, pero hindi talaga tayo nananalangin sa mahal na Panginoon. Pag sinabing pananalangin, by heart, by mind, by soul, kausap mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ano sinabi ng Romans, Kabanata 13, talatay 11, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 13, talatay 11. At ito, yamang nakikilala ang panahon na ngayoy kapanahunan ng magsigising kayo sa pagkakatulog, sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo magsisampalataya ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang ginagawa ng diablo, mga minamahal, matulog ka muna, kapatid. Mag-distract ka muna, pahinga ka muna, okay lang yan. Matagal pa naman darating ang Diyos, ginaganon-ganon niya tayo sa isipan. Hindi yan ang pangungusap ng Diyos. Ang pangungusap ng Diyos, ang sabi diyan, and that knowing that the time, that now is high time to awake out of sleep. Ang pangungusap ng Diyos ay hindi para ikaw ay manahimik lang at matulog lang, kumpanti ka lang. Hindi ganon. Ang pangungusap ng Diyos, gumising ka, maglingkod ka, magpagamit ka sa mahal na Panginoon, isabihin mo ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. When we get so consumed by our own comfort, di ba kapag tayo na po mga minamahal, talaga akala natin, okay na to, may pera naman ako sa bangko eh. May trabaho naman ako eh. Hindi naman ako magugutom eh. Kung gano'n na nararamdaman mo, gumising ka na, kapatid. Amen? Dahil, pagkatandaan po natin, hindi dapat tayo na nakukomporte dito sa, di ba, yung comfort natin dito sa mundong ito. Dahil hindi tayo magtatagal dito. Hindi ito ang ating bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, Pilipin, sabi diyan, ang ating pagkamamamayan ay doon sa langit, ang pagkamamamayan natin. So kapag ang nangyari, mga minamahal, komportable, may aircon ka na dito sa bahay mo dito. May kotse ka na. Ang ganda na ng iyong trabaho, dahil mo ng pera, mga minamahal. Pag naramdaman mo yan at, ay, this is life, gumanon ka, matakot ka. Bakit? Kapag dumating ang bagay na yan, hindi mo naiisipin na excited kang pumunta ng langit. Bakit? This is life. Pagkatanda natin, temporaryo lang ito. Amen? Ang masama kapag tumigil ka nang makamit yung langit na mas magandang ipinangako ng mahal na Panginoon. Iyon ang dahilan kung bakit ang ilang Kristiyano, they don't see urgency sa kanilang pagiging isang anak ng Diyos. Amen? Akala nila, hayahay lang lahat. Everything is okay. May sasakyan naman ako eh. Pag ako'y okay naman eh. Pero there is that urgency, man. Paubos na yung oras natin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang. Amen. Paubos na yung oras natin. Hindi natin alam when that rapture will come. Hindi natin alam. But we know it will come. Amen? Sigurado yung ngayon ang mangyari, mga minamahal, kapag hindi ka paalalahanan ng bagay na yan, mananatili ka sa kalagayan mo, hindi ka mag-exert ng effort para ikaw ay uminit muli sa paglilingkod sa mahal na Panginoon.
You thought everything, basta importante na kadalo ka. Importante na kapag ganun-ganun ganyan. Amen. Ang paglilingkod, mga minamahal, napakahalaga. The sincerity ng pagiging tunay na anak ng Diyos. Amen? Dapat daw mga minamahal, ang ginagawa mo mga minamahal, kapag tayo po ay alam natin na kulang, sabi diyan, let us wake up from spiritual slumber. Kapag inantok ka sa iyong spiritual, ginisingin mo ang sarili mo. Ha? Ginaganon-ganon. Ang ilan mga minamahal, kumakain ng kalamansi, magising lang. Kung ano-anong ginagawa, dapat ganun din daw spiritually. We steer the gift that we have. Inahalo natin yan para sumarap. Ganun dapat ang ginagawa natin. Hindi tayo basta kamot may, Miyerkules, Bernes, Linggo, sige lang. Hindi ganun. Do something. Bawat araw ay bago sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ginawa mong paglilingkod ngayon, dapat bukas mas masarap na paglilingkod. Yesterday. Di ba? Today is sweeter than yesterday. Dapat ganun ang ginagawang paglilingkod natin mga. Excited ka parati. Kung nung nakarang overnight, ikaw ay excited, dapat ma-excited ka ngayong linggo. At pagdating ng Miyerkules, lalo kang excited every day. You're looking forward what the Lord will share to you. Parang mo tinitignan. Ano ang ibibigay mo sa akin ngayon, mahal na Panginoon? Anong pagpapalang aking matatanggap magmumula sa iyo? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. A sleeping church cannot fight a spiritual war. At magsabing amen. Kung ang Kristiyano, ang iglesia ng Diyos, inaantok, mga minamahal, hindi yan makakalaban sa spiritual war. Amen? Bakit? Ayaw mo pumunta ng Bible study. Hindi ka magbigay para magkaroon ng krusada. Wala kang suporta. Amen? Pag ayunuhin ka, ayaw mo. Lahat ayaw mo. Because you are sleeping, church. You are sleeping, Christian. How can you fight a spiritual war? Amen? Sabi ko sa unang pagsabi ko, hindi tayo tinawag para lang maupo sa gilid. Tinawag tayo dahil gagamitin tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Revival happens when we shake off the drowsiness of compromising. Pag kinukompromise na natin ang mga bagay, nakita mo mga minamahal, dapat may kabanalan. Tapos nakita mo yung mga tao, ay, ba't sila naka-shorts? Shorts na rin ako. That's compromise. Compromising. Amen? Ay, sila, di-disco. Disco na rin ako. Di ba? Matagal pa naman dating ng malapay, no? Amen? Pero kailangan mong magising diyan. Kung ano ang utos ng Diyos, yun ang utos ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung anong ipinangaral ng mahal na pastor. Amen? Kapag nung ating sinunod, mga minamahal, doon tayo pinagpala. Bilang tanda, gumaling ang karamdaman mong sabi ng doktor, wala ka ng pag-asa. Mamamatay na sana tayo. Pero tayo ginising at pinagaling ng mahal na Panginoon. Patunay lang na yung aral na ating natanggap, yan ay buong katotohanan. Amen? Amen? Tapos nung malakas na tayo, bigla mo sasabihin, baka naman na hindi natutuwa yan, naintindihan naman ako ng Diyos ang pagbibigay, hindi na kailangan niya. Iyon ang dahilan kung bakit ka pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit inaayawan mo na ngayon? Dahil malakas ka na? Dahil pinagaling ka na? Hindi dapat nagbabago ang paglilingkod ng anak ng Diyos. There is that urgency. Kung ikaw ay mainit doon, dapat ngayon, lalo ka nagpapakainit, mga minamahal. Pakatanda yung salita ng Diyos. Ang nanlalamig ay lalong magpapakalamig. Ngunit ang mga maiinit, lalong magpapakainit sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Number 2, mga minamahal, kung tayo ay isang hamog na maikli lang ang oras, then we have to redeem the time in evil days. This time, coming are evil days. May dumarating na mga grabe na sometimes dahilan kung bakit ang Kristiyano mainit magtaas ng kamay dati, ngayon ayaw na. Grabe magpuri dati. Pag nagpatuto, grabe, very lively. Ngayon ayaw na magpatuto. Amen?
Papunto kapatid, ay, huwag muna kapatid, di ako pinagpala. Pero buhay, hindi daw pinagpala, pero malakas. Hindi daw pinagpala, pero may pamasahe, pumunta ng banal na gawain, may ginamit, may kinain. Tapos sasabihin niya, hindi siya pinagpala. Amen? Testimony is not about us, it is about Jesus. Pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gaganap niyan, kapag tayo alam natin na urgency, kindly Ephesians chapter 5, verse 15 up to 16. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Ganito po ang pagkasabi, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Sa 16, na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat daw mag-ingat. Amen. Pag sinabing mag-ingat, mga minamahal, hindi ka talagang, hindi ka on guard. Parati kang on guard. Dapat. Kaya nga mag-ingat eh. Tatrabaho ko, mahal na Panginoon. Ito bang trabaho ko na ito makakawala sa paglilingkod ko sa iyo? Kung makakawala, wag mo na akong ilagay doon. Yun ang mga panalangin. Hindi yung hindi nga mamila, ay gusto kong panalangin ito, mahal na Panginoon. Gusto ko yung trabaho na ito. Amen. Ay, kapag ako'y nakuha dito, ipagagawa ko yung CR ng brother. Dahil yung mga pangako, mga minamahal, palagpagan po na natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Masama bang mangarap ng ganun? Hindi masama, mga minamahal. Ang masama, kapag dahil sa kakapangarap mo ng ganun, hindi mo nababantayan, mawawala ka na para sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mas mahalaga sa Diyos ang kaluluwa ng bawat isa sa atin. Mas mahal ng Diyos ang taong talaga nandiyan talaga susumikap na paskamay. Gustong-gusto niya dahil gusto niya kumain na masarap ang kanyang pamilya, pero alam niya mawawala siya. Dahil ito'y maghahadlang sa kanyang paglilingkod, mga minamahal, sa kanyang pananampalataya. Iniayawan niya. Mahal na Panginoon, hindi ako masasama ang loob. Alam ko may mas maganda kang plano kaysa diyan. At ako'y patuloy pa rin naglilingkod. Kapag gano'n ang mga panalangin natin, mga minamahal, totoo sabi ng salita ng Diyos. Sabi niyan, in all thy ways acknowledge Him, and He will direct your path. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak natin, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sabi diyan, redeeming the time. Tingnan yung word na yan ha. Ang kapag with urgency daw, dapat yung redeeming the time. Dapat daw we are looking or making the most of every opportunity. Ang Kristiyano, mga minamahal, hindi po pwedeng sakalang maglilingkod kapag napakaganda ng panahon at napakaganda ng oportunidad. Hindi ganoon ang Kristiyano, mga minamahal. Ang Kristiyano, hindi naghihintay ng opportunity para maglingkod at makasaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Ang Kristiyanong tunay, humahanap ng oportunidad para mapaglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Sabi ng ilan, ay, wala muna akong tricycle, di muna ako dadalo dyan, wala akong sasakyan. Amen. Ang ganong ginagawa ng Kristiyano, mga minamahal, gumagawa ng oportunidad para na siya makapunta sa banal na gawain because there is that desire which is more important than having the tricycle. Mas mahalaga ang pagsagawa ng kalooban ng Diyos. And everything, sabi nga, do everything first in the glory of God. And everything shall be added unto you. Seek ye first, sabi ng talata, mga minamahal. Amen? He said, the days are evil, be so wise. Ha? Sabi niya, maging wise daw tayo. When you face persecution or difficulty, it is not the reason to despair. Do it as a platform to display the unshakable power of Jesus Christ. Yung mga pagsubok na nararanasan natin, mga minamahal, gamitin natin yan na oportunidad para maipakita natin sa buong mundo na ang Diyos natin ay makapangyarihan sa lahat. Kapag may problema ka, at ikaw ay nagtiwala sa mahal na Panginoon, kapag nalutas yan, tumayo ka diyan. Ikwento mo sa maraming tao, nagka-problema ako, pero ang Diyos ang nag-solve ng aking problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Yung mga patutuo natin,
Ikwento mo yan sa mga tao para makilala nila kung sino ang Diyos na pinaglilingkuran natin, mga minamahal. Kaya sometimes pinagtatawanan tayo. Sabi nila, masyadong grabe itong si brother. Miyerkules, Biyernes, Linggo, may Bible study pa. Meron pang araw-araw na puri, morning, evening. Amen. Tapos yan, meron pa siyang makikinig pa sa yung kanilang Bible devotion. Lalampas na kayo sa langit. Ginaganon tayo, mga minamahal. Bakit? Hindi mo kasi ipinapakilala si Jesus na pinaglilingkuran mo. Amen. Kung ipinakikilala mo siya, mga minamahal, hindi ka nila pagtatawanan. Bakit? Malalaman nila na yung ginagawa mo, yun ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag hindi mo kinuwento ang mga bagay na ginagawa mo, pagtatawanan ka nila. Because they thought yung ginagawa mo ay overacting ka lang. Walang silbi yung pagkaginagawa mo yan. Wala yung kabuluhan sa harapan ng Diyos. They thought yun. Kasi hindi ka nagkukwento eh. Hindi mo sinasabi, pinapakilala, mahal na Panginoon. Pero kapag pinakilala mo siya, mga minamahal, sabi niyan, make it as a platform. Yung wala kang may saing, tapos ipatutunan kay mga sweetheart, totoo yun. Dahil sa nung kabaguan pa lang namin, mga minamahal, sabi ko sa inyo, ni halo-halo, walang tiwala yung aming kapitbahay na kami pautangin ng halo-halo dahil alam niyang hindi kami makakabayad. Napakasakit na katotohanan yan, mga minamahal. Tawag sa akin sa aming barangay, engineer sa pulpul, inhinyero pero walang silbi. Amen. Lahat yan, nung nakilala ko ang mahal na Panginoon, tiniis ko lahat yan. Para lamang manatili yung sinasabi nilang, ako'y binago na ng mahal na Panginoon. Kasi kapag yung dating ugali ko yan, lahat naman sila, hindi naman nila ako ginaganyan nung ako'y barumbado pa. Amen. Dati may parati akong bit-bit yan. Oo, yan, nilalakad-lakad, baraya. Yung dami yan. Dito, lahat ng sayawan, pinupunta namin yan. Kilala kami, barkada namin yan. Nung ako'y nagiinom, ako'y barumbado, lahat sila, okay ka! Pero nung ako'y binago ng Diyos, sasabihin nila, engineer sa pulpul. Oh, praise the Lord, hallelujah. Pinagtatawanan ka. Amen? Pero doon mo makikita ang tunay na binago ng Diyos. Tunay na kapangyarihan, mga minamahal. Na bagamat gustong-gusto mo nang ipakita, gusto nyo malaman kung sino talaga ako? Dati? Tingnan ko lang. Pero hindi mo bagawin. Bakit? Mas mahalaga si Jesus sa buhay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, discipleship is very important. Yung mga ginagawa ng mga nasa tricycle, ikinikwento si Jesus, huwag mong tigilan niya at ipagpatuloy mo lang yan. Yung nasa trabaho ka, natanong ka, bakit mahaba ang palda mo parati? It's an opportunity. Ikwento mo lang ang kabanalang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag may nakita ka may karamdaman ng iyong katrabaho, it's an opportunity to show the power of God. Hindi ikaw, kundi ang Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakaraming oportunidad. Nakita mo lang lulugo-lugo ang iyong kaibigan, may problema. Ipakita mo si Jesus nagpapagaling, si Jesus naglulutas ng problema, si Jesus dumidinig ng panalangin. And that will make them think. Iisipin nila, sino ba itong Jesus na sinasabi nito parating nitong aking kaibigan? And then, they will start to think, punta kaya ako doon? Nakita niyo yung ating mahal kapatid? Katulong niya. Walang ginawa kundi mag-share ng patungkol sa naririnig niyang patotoo. May utang yung kanyang amo. In fact, yung amo niya, kapag katapos niya magsweldo, yung amo niya sa kanya uutang. Grabe! Katulong siya, pero siya nagpapautang sa amo niya. Ganun katindi ang isang anak ng Diyos. If God be with you, God with us, makikita mo, mga minamahal, ang pagpapala dumarating sa isang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Ginagawa niya every afternoon. Galit na. Pag itong katulong ko to hindi pa magandang sagot sa akin, palalayasin ko na talaga to. Saan ka naman gumating? Late na. Ay, ate, kung pumunta ka sana, narinig mo yung patotoo, utang niya, baon sa utang.
Pero kung paano niya ginawa, binayaran ng Diyos ang kanyang utang. Nagkaroon ng yung ating mga kapatid. Paano nangyari yun? Sino magbibigay nun? In short, next, sasama ko. Gusto mo mapakinggan? Amen? Nagsimula lang sa pagsishare ng napapakinggang patotoo. Patotoo na tinutulugan ng mga matatagal ng Kristiyano. Patotoong hindi na pinapansin ng isang pinagpalang anak ng Diyos. Dahil sa dami ng pagpapala, akala niya yung patutoy wala ng silbi. Pero yung patotoo na yan, diyan tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi niya, gumising ka na, sister. Gumising ka na, brother. Amen? Huwag mong kasawaan ang pakikinig ng salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos, yan ang tanging pag-asa natin para tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Last but not the least, kung ikaw ay isang hamog na maikli lang ang oras, work while it is day. There is that urgency. Kindly, huling talata. John chapter 9 verse 4. Kindly. Beloved instrumentalist, please. Ang Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo 9, ang talatay 4. Kinakailangan natin gawin ang mga gawa niyang nagsugo sa akin. Samantalang araw, dumarating ang gabi na walang taong makakagawa. Amen. Amen. Tingnan nyo Ito'y ang nagsama na Panginoon. Amen. Pero isa-isa natin sa English. Sabi niyan, as long as it is day, amen? Sabi niyan, I must work the works of Him that sent me while it is day. The night cometh when no man can work. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi yung sinasabi, ako yun, kundi let us do. Amen. Sabi niyan, we must do the works of Him who sent me. Night is coming when no one can work. Yung trabaho na yan, mga minamahal, ay iniwan sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, while it is day, there is that urgency. Alam natin ng Diyos, alam niya na tayo binigyan ng pagkakataon para tayo'y magsisi, kumatok sa mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, ang sino mang lumalapit, hindi kailanman itataboy. Kung ikaw ay may pangailangan kumatok ka, ikaw ay bubuksan. Amen? Humingi ikaw ay bibigyan. Amen? Ang dami-dami yan. Amen? Pero ang tanungin natin, mga minamahal, that open door of salvation ay hindi parating nakabukas yan. Darating at darating ang oras na ang salvation na yan sasara. Kagaya ng arka, pintuan ng arka ni Noah, mga minamahal. Nung sinabi ng mahal na Panginoon kay Noah, okay, pasok na kayo. Pagpasok ni Noah, ang arka, pintuan, sumarang mag-isa. Sabi ng tala, the Lord shut the door. Amen? Tapos biglang umulan. Nung umulan na sa kanila naisip ng mata, ay totoo sinasabi ni Lolo Noah. Akala natin nababaliw siya. Kinakatok nila ngayon. Kinakatok nila ngayon si Noah. Noah! Papasukin mo kami. Anong sagot ni Noah, mga minamahal? Hindi ako ang nagsara ng arka. Ang Diyos ang nagsara. Kapag katapos ng rapture, mga minamahal, at hindi mo ginanap ang seryoso na paglilingkod, despite we are hearing all these learnings na ating pinag-uusapan, kada banal na gawain, still, nandun pa rin ang doubt na mayroon ka sa salita ng Diyos. Still, nandun ka pa rin, tahimik ka pa rin. Still, nagkikimkim pa rin ang galit sa sama ng loob kung sino man yan. Amen? Still, narinig mo na, pagising mo sa madaling araw, narinig mo na ikaw ay umaawit, para may tawag sa iyo na maging mangawit, ayaw mo pa rin. Binilhan ka na ng barong. Nandiyan ang barong, rut-rut na yung barong, hindi ka pa rin naging mangawit. Dahil nabatigas ang puso mo. Baka isipin mo later, sasabihin mo, ay dapat pinakinggan ko na ang ating beloved preacher, ang ating mahal pastor, ang ating mga beloved children ng ating mahal pastor, ang ating mga mangangaral. Sana nakinig na ako. Kapag nangyari yun, mga minama, sabi ng talata, yung pagngalit na mga ngipin sa grabing pagsisisi,
ano man ang gawin mong iyak, nakasara na ang pintuan ng kaligtasan. Habang bukas, pumalagpak muna tayo ng malakas mga minamahal. Lahat na naniniwalang bukas pa ang kaligtasan, sumigaw ng praise the Lord. Habang bukas, huwag mong hayaang mawala ang kaligtasan, meron tayo. Tayo wala tayo tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dumarating ang mga sandali, waring ako ay susuko na. Ang tawag ng mga tukso, parang lubid na sakis humihila. Ngunit salamat aking Panginoon, ikaw pa rin ang siyang kumakalinga. At sa bawat sandali, nadaramang lagi kasama ka. Ikaw ang siyang patnubay ko, pangarap tuwing nasa mundong ito. Huwag ang mga kahinaan ko maging sanhi upang malayo sa'yo. Pagsubok na tila wala ng wakas, tulungan mo akong maging matatag at nabayan kong lahat upang sa'yo'y maging karapatan. Dumarating ang mga sandali, waring ako ay susuko na. Ang tawag ng mga tukso, parang lubid na sagi humihila. Ngunit salamat aking Panginoon, ikaw pa rin ang siyang kumakalinga. At sa bawat sandali, nadaramang lagi ay kasama ka. Ikaw ang siyang patnubay ko, pangarap tuwing na sa mundong ito. Huwag ang mga kahinaan ko maging sanhi upang malayo sa'yo. Tulungan mo akong maging matatag at mapagtagumpayan kong lahat upang sa'yo'y maging karapatan. Pagsubok na tila wala ng wakas, tulungan mo akong maging matatag at mapagtagumpayan kong lahat upang sa'yo maging karapatan. mga minamahal. Sagana ang pag-ibig ng Diyos. What do you think will happen kung walang Diyos na kumalinga sa atin? Ang ilan nga sa atin, mga minamahal, mabaliw-baliw na. Hindi sabi ng kanyang mga kamag-anak na,
Baliwala na yan, baliw na yan. Pero nung tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, inayos tayo ng mahal na Panginoon. Yung iba, pinandidirian ng sariling mahal sa buhay dahil sa kanilang mga karamdaman. Wala nang silbi. Pero nakakilala tayo sa Diyos. Heto tayo ngayon. Dati inaayawan. Ngayon kapag may problema, nilalapitan, tinatanong, bakit? Nagkaroon ng silbi ang buhay mo at buhay ko. Pero nakakalungkot, isang araw, unti-unting nagbabago ang kainitan na meron ka. Nakakalimutan mo ang Diyos, ang nagbigay lahat ng meron ka. Whatever reason na iyong ipagsabi, hindi yan ang kailangan ng Diyos. Kung ikaw ay napahiya, masigit pa ba yan? Yung pride mo? Kaysa dugo ni Kristo na bayubay sa krus ng Kalbaryo? Siya nga kaharian niya, iniwanan niya para sa iyo at para sa akin. Napakasarap ng buhay niya doon. Siya ang hari ng mga hari. Pero inubad niya ang kanyang pagka-Diyos para lang sa iyo at sa akin. Ganon tayo ka-special sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero isang araw, naisip mo pa rin lumayas. Naisip mo pa rin manahimik na lang. Ayaw magpagamit. Sa'yo lang masunod. Di ganun ang nais ng Diyos. Ang nais ng Diyos, kaya tayo pinagpala para gamitin tayo sa kanyang banal na ubasan. I-share natin. Sabi ko nga sa ating mga kapatid, lahat na ng signs and wonders doon sa mga signalis na pagbabalik ng Diyos, nangyari na. Ang hindi na lang nangyayari, yung ipangaral ang salita sa buong mundo. We have internet connection, World Wide Web. But there are still mountains na walang internet. Ni ang mga ministro, ni mga, di ba, mga pumupunta, mga pastors, para sila puntahan, hindi pa nila naaabot ang mga taong ito. And kung kukwentahin mo yan, ang sabi na statistika, we are only reaching around 40% of the population of the world na nakakakilala sa mahal na Panginoon. Narinig ang Jesus, pero they don't know who Jesus is. Anong kayang magawa sa kanilang buhay? Yun ang trabaho mo at trabaho ko. Amen? Don't be complacent. Hindi tayo dapat mapakampante. Tuloy-tuloy dapat ang katawagan. Ganapin. I-share kung bakit tayo pinatinawag ng mahal na Panginoon. We have a limited time. Napakaliit na ng panahon. Pababayaan mo ba? Maubos ang panahon mo na yan? Dahil lang sa pag-worry, dahil sa kung anong sama ng loob meron ka, o anumang dahilan meron ka? Mas malayong napakaganda, millions, billions, trillion times ang kalangitan kaysa sa pinakamagandang pagpapalang meron ka dito sa lupa. Huwag mong ipagpapalit yun. Huwag mong ipagpapalit yun. Yung pangako ng Diyos na yun. Maniwala ka, kapatid. Hindi mo ipagpapalit yun. Kaya kung ano mang meron ka ngayon, kapatid, the door of salvation is still open. Bukas pa. Gumising ka na! Amen! Amen! Alisin mo na yung pagdududa! Alisin mo na yung sama ng loob! Maglingkod ka na! Pagamit ka na! Huwag mong hayaan ang pintuan ng salvation sumara nang hindi ka nakakapasok. Nakapasok ka na sa loob. Ginusto mo pang lumabas. Lubin ng Diyos. Bago mo maisip na bumalik, bukas pa. Ang masama kapag naisip mo pag sarado na. Tayo natin dumalangin. Heavenly Father, you seek every heart, every soul, every mind of our beloved brethren.
Lahat ng bagay walang nalilingid sa'yo. Talastas mo bawat puso ng bawat isa sa amin. Hindi kami makapagtago sa'yo. Ano man nakikita mo sa aming puso, sigurado ako, kulang pa ito para maging karapat-dapat kami sa'yo. Ang aming kailangang tulong sa'yo. Panghawakan mo kami. Huwag mo kaming bibitawan. Despite sa tigas ng ulo ng aming bawat isa sa amin, huwag mo kaming pababayaan. Alalahanin mo kami, mga makasalanan na iyong inibig. Tulungan mo kami makarating hanggang sa iyong pagbabalik. Makasama kami at magmana ng buhay na walang hanggan. Ibalik mo ang kainitan ng iyong mga anak. Magpagamit. Be subject to the authorities para magamit ayon sa iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Siya lang ang tatawagan mo sa oras ng kabagabagan. Siya lang ang Diyos na buhay, matatawag at tumutugon ng panalangin. Pangalawa ay ang pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kinakailangan magsisi. Every moment, humingi ka upang maging karapat-dapat tayo. At kapag tayo nagsisi, hindi sa harapan ng tao, kundi direkta ka sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Be baptized in Jesus' name. Acts 38. So that your sins be forgiven and you will receive the Holy Spirit. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Magpatuloy ka lang. Hindi ito unatuli ng paglilingkod sa ating mga minamahal na mga bisita. Simula pa lamang ito at makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Magpapakilala siya sa iyo. Sa oras na ito mga minamahal, itaas niyo yung mga kamay, ating mga beloved visitors. Ipikit ninyo yung mga mata. Lahat ng aking sasabihin niyo, ito'y panalangin pagtanggap. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal, sa iyong pangalang Jesus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Nalaman ko, maiksi lang pala ang buhay ko na nasasayang sa walang kabuluhang bagay. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng pagkakasalang aking nagawa mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit ni Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo, tumugon sa iyong panawagan sa Kanya. Ano mang kanilang mga karamdaman, mga panalangin, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang distansya ang makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Walang bagay na mahirap sa iyo. Alam namin, kayang-kaya mo silang tugunin sa lahat ng kanilang mga panalangin. Sa oras ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Malabang sa Estrada Almeida, ayon po mga minamal na mga manggagawa. Dumadalangin kami, patawarin sila sa kanilang mga nagawa pagkasal. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buwis sa kalangitan. Sampu na kanilang mamasabay sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating parte ng karamdaman. Kung yan ay sa puso, yung kaliwang kamay sa parting puso. Kung yan ay sakit sa tiyan, sa tiyan. Sa ulo, sa ulo. Ilagay mo yung kaliwang ipatong mo. Amen. Kung ang iyong kanang kamay ilagay sa ulo, mga minamahal. Kung may problema, dalawang kamay taas lang, itaas lang. Kung may mahal sa buhay, nas nating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Tayong lahat, mga minamahal, umasa at talagang manampalataya na ang Diyos ay may kapangyarihan tumugon sa ating panalangin, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Malabang sa Estrada Almeida, ay po mga minamahal na manggagawa, sama-sama naming sinasaway
lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, sipon, ubo, lahat ng gawa ka nag-aaway, high blood, ibaging stroke, COVID-19, lahat ng viruses, I command in Jesus' name, panlalamig, pagkababagi sa iglesia, kasout, in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' mighty name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, kasout in Jesus' name, hallelujah, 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 palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon, yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay, hallelujah, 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 amen, praise the Lord, amen, praise the Lord. Tayo lahat tatalon, 3 beses, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Ang kinina po natin, sabi ng Biblia, when you pray, believe that you receive. Amen. Hindi niya sinabing, pakiramdaman mo muna. Ang sabi niya, paniwalaan mo na, na natanggap mo na. Amen? So kapag ikaw ay hindi makatalon, italon mo. Dahil pinaniniwalaan mo na natanggap ka na, pinagaling ka na eh. Yun ang pananampalataya. Hindi yung pakikiramdaman mo lang. Amen. Gawin mo ang 3 bagay ito. Marami ng pinagaling mga minamahal sa bagay na ito mga minamahal. Lahat man ang pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God.